Good evening, Middle East. Hello there. Hello mga loves. Maingay, may kasama ako dito. Gusto kasi magpahawak. Tinatago ko lang siya. Mardan! Where is the bird? No, walang bird dyan sa cellphone ko. Walang bird dyan. Yung bird, oh. Birdie, birdie. Oh, birdie. Wow. You must like that. Wow. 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 Oh my God, they are good. Oh my God. Hi guys! Malamig! Kanta tayo. Sana. Hello everyone. Na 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 na. La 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 la. Take this. Hello, Sisi Stupid Tuber. You make a love shout out there. Maayong aga, Pilipinas. Maayong gabi, diri nga side. Hoy, yung makulit, yung aking alaga sister, nandine. Hold this. Oh, no. Take this one. Give me. Take this, give me. No, you are not allowed here, baby. Gusto niya dito. Gusto niya sa, ano ko, sabak-sabak siya sa akin, no. Thank you. Ay, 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 ay. Maingay. Di na busy, naka-ready na. Oy, nako sisi. Tinry ko mag-ingay ngayon umpisa, alam mo ba? Mag-ingay lang ako ng umpisa ngayon. Kasi, ano. What? No, mama, you are not allowed. What do you want? What do you want? You want to eat? Okay, I bring. Wait. Gusto niya talaga dyan. Wait lang, Sisi. Timplahan ko lang siya ng milk. Let's go there. Let's go there. Let's go there. Go, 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 go. There are. No. In the bed. Sorry, sis. Sige gang, akap ako kay
Dadidi tanday. Nako, sana all nakatanday. Okay lang, Sisi. Thank you for coming. English si Manay. So, guys, with that, kailangan natin kumanta. Kanta tayo, try tayo. Maganda ako dito. Wait a minute. Ano bang? Na. Try natin tong ano. Anuel. Hello, Miguel out. Kanta tayo Anuel. Kaya lang guys, need ko mag-ano mag-headset talaga. Para hindi ako kopya ni Lolo. Video tayo. All day, staring at the ceiling, making friends with shadows on my wall. All night, hearing voices telling me that I should get some sleep because tomorrow might be good for something. Hold on, feeling like I'm headed for a breakdown. I don't know why, but I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little tempered. I know right now you don't care, but soon's enough you're gonna think of me and how I used to be. Me talking to myself in public, dodging glances on the train. And I know they've all been talking about me. I can hear them whisper. It makes me think there must be something wrong with me. Out of all the hours thinking, somehow I've lost my mind. I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little tempered. I know right now you don't care, but soon's enough you're gonna think of me and how I used to be. I've been talking in my sleep. Pretty soon they'll come to get me. Yeah, they're taking me away. I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little tempered. I know right now you don't care, but soon's enough you're gonna think of me and how I used to be. How I used to be. Well, I'm just a little unwell. How I used to be. How I used to be. I'm just a little unwell.
Sorry lang sa boses ko, tinry ko lang kumanta-kanta kasi wala naman akong paglilibangan dito. So, ayan. Kaya, malamig na dito guys, baka nagtaka kayo sa damit ko. Try ko lang, try ko lang. Nire-review ko kasi nasa Star Maker. Kala mo yun, no? Sis, tipi-tipi rin, thank you sa pagdalaw sis at patamsa. Thank you. Hello mga palangging! Nagka-chance ako ngayon. Sis tipid-tipi rin. Kop. Anay tanday kay Daddy D. What? Tick! I know. Nagahang yung ano ko nito. Oh, ginawa niyang bola yung somehow. Dudu, no. Dudu. Kanta tayo ulit. Wherever. Where. Ayun yun. No, no, baby, no. No ba? Magalit ako mamaya mo. No. Wherever you go. I'm alone. Wherever you will go. Another The Calling. My favorite song, but I don't know how to sing. Charot. Wait. The Calling. The Calling. The Calling. Try this. Hindi siya marinig sa ano. Ay, ayaw ko nitong ano. Gusto ko meron siyang. Sabi natin sa. Uy! Hey, ayun, meron siyang timer. Gusto ko may timer. Para alam ko. Hello guys! So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone, to feel love you like the shadows on your face. Oh my God, bakit huli? Tira. Huli tayo. Wow, nag-flying kiss ang abudi. Na flying kiss. Kailangan talaga siya na. Late siya. Ulitin natin late. Late yung ano, yung lyrics. Try. O baka acoustic talaga siya ano. So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You need light, the shadows on your face.
If a great wave should fall and I fall upon a soul. No, mali. No. Ingay mo do. So, ito try natin tong ano. May sacrifice ng creed. So guys, nagla-live kasi ako sa ano, ngayon, sa YouTube. Tapos wala naman akong nagsa-star maker para ano. So, ayan. Nagla-live. Hello, my friend, we met again. It's been a while, we should we begin. Feels like forever. Within my heart and memories of perfect love that you give to me. Oh, I remember when you were with me. I'm free, I'm careless, I believe. Above all the others will fly. This brings tears to my eyes, my sacrifice. Since our share of ups and downs, how quickly life can turn around. In an instant, it feels so good to reunite within your soul, within your mind. Let's find this day when you are with me. I'm free, I'm careless, I believe. Above all the others will fly. This brings tears to my eyes, my sacrifice. Hello? Try lang. I just want to say hello again. My God guys, nawala yung ating live kasi nag-connecting ang ating net. Sorry.
Nag-connecting siya. Sorry, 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 sorry. Again, when you are with me. Video key time kasi nagla-live tayo ngayon sa ating channel. Ayun. Try lang. Try natin ngayon yung creed. Inulit ko kasi kanina na ano. Inulit talaga. Akala mo ang ganda-ganda ng boses. Ulit-ulit. Joke. Wala lang mapaglibangan. Subok lang. Diba? Wala naman mawala eh, diba? Subok-subok lang. Subok-subok! Hello, my friend, we made again. It's been a while, where should we begin? Feels like forever. Perfect love it means to me. I'm free. I'm curved. No! Gusto ngingay niya.
I'll be waiting. Yeah. Look po. Ay, nako. Try, mag-ano ako. Ano. Kaya lang ano eh. Ayaw ko marinig yung ano. Hindi pwedeng marinig lang ah. Baka maano ako eh. Makaps. So guys, kanta tayo habang nagla-live sa ating YT channel. Wala kasing lingaw. At saka ngayon lang pwede mag-ingay. Ngayon lang pwede mag-ingay. So, may love shout out sa mga hindi maiingayan sa akin. Guys! Parang baliw eh, no? Sige lang. Hello, my friend, we met again. It's been a while, where should we begin? Feels like forever. Within my heart and memories of perfect love that you give to me. Oh, I remember when you are with me. I'm free, I'm careless, I believe. Above all the others will fly. This brings tears to my eyes, my sacrifice. Tandahanin na lang natin yung boses kasi tulog na sila maya-maya. Hindi naman tulog. Hello, Classy Roma. Thank you sa patamsak. Hello, friend. Source of ups and downs. How quickly life can turn around in an instant. It feels so good to reunite within yourself, within your mind. Morning, big lang. Yes, salamat. With me. Klase Roma. Thank you for coming for my live. Thank you, idol. I believe above all the others will fly. This brings tears to my eyes, my sacrifice. Thank you, mega love shout out, Klase Roma. I just want to say hello again. I just want to say hello again. Feeling singer lang. When you are with me, I'm free, I'm careless, I believe. Above all the others will fly. This brings tears to my eyes. 'Cause when you are with me, I'm free,
I'm careless, I believe above all the others will fly. This brings tears to my eyes, my sacrifice, my sacrifice. Say hello again. To say hello again. My sacrifice. Thank you. Feeling good morning, BPP Kaslanghas. Good morning, Class Roma. Thank you, Idol. Salamat po. So, nagtatry ako sa Star Maker kasi. Star Maker, yung daya naman. Naka-plus A. Naka-plus A daw siya pero hindi naman tuloy yung ano. Hindi tuloy yung kanta kanina, di ba? Nag-yo-yo-yo yung kanina. Subukan. Wala naman kasi medyo makausap-kausap kaya salamat sa patamsak, Klase Roma. Thank you. Salamat sa patamsak. Malamig dito, malamig. Good. Maaga na rin kasi dito sa ano eh. 12:36. Feel na feel talaga yun, no? Natatawa kasi meron dito yung nagsa-stop na. Ay, Pasko. Wow. Live stream. In YouTube channel. So, ngayon. Hanap tayo ulit mamaya pag naano siya. Hello everyone. Ay, may love shoutout pala kay Nimsi Catalan. Miga ko kagabi. Ay, kagay na Nims. Sorry, Nims, wala ko. Nag-ano ko kagay na eh. Tulog ako noon. Binubuhay ko lang yung cellphone ko. Habang may connection. Pag wala kasing connection, sayang. Hindi ako kanina nga nagwala-wala yan. Nag-connecting kasi nawala siya. Nawala siya kanina. Kaya, ayun. Ano kaya ito? Nag-post na kaya? Try tayo ulit na. Hindi ko natakot kasi ako marinig ni Lolo yung baka makapi. Baka makapi ako. Sa aking mga kapamilya dyan sa YGF, hello guys. Hello, mega love shoutout YGF family. Sa aking mga mababait na admin dyan, ha. Si Idol Pinoy, ayun, at si magandang Elongga, na mabait, alam mo na, may pagka-stricta pero nasa linya, di ba? Mega love shoutout. Langga, Ella Road. So guys, baka pwedeng anuhin nyo din sila, no? Pwede ba yan dito ibigkas to support? Ayun.
sa aking mga ka-members dyan. Good morning, Sis M, Diyosa, Katuna, kay Sis Tipi-Tipi rin kanina, dumaan siya, kila Team Gentle, Mr. and Mrs. B, kay Nimsi, Miga Nimsi, kay Langga Mea, kay Team Gentle, ayun sila. Kay Sis Karen, Madam Karen, ayun. And syempre, ang ating mabait din na sis nasa Canada na si Sis Neri. Ayun ang ating mga admin na taga Canada na mga mababait. Shout shoutout sa inyong lahat. Sino ba may nakalimutan pa ba ako? Ang special talaga na dapat sila lahat. At ang susunod ay ang pinakamabait ko ding nakilala, si Nanay's Legacy. Hello Nanay's Legacy, hello sis. Shout out sa inyo, sa mga YGF family ko, siyempre sa mga hindi nabigkas, Diyos ko. Kailangan nabigkas ko talaga. Kailangan ko talaga sila isa-isa. Kailangan. Okay. During my live stream in YouTube. Wait. Pwede kaya to? Baka mamaya is favorite cafe link. Kailangan ko siya sa aking YGF family. May hinahanap kasi ako kaya medyo nawawala sa isip ko yun. Sasabihin ko, ayun guys. Sino pa ba? Ayun, mega love shoutout sa aking mga ka-FB friend dyan na magang-maga pa. Ginalyn Queen ko, salamat. Okay lang te, pag may time ako lagi kita tatawagan. Kaya, ayun. Sa mga nag-message dito na hindi ko mababasa, syempre, diba? Wow, famous. Charot. Ayun. Syempre, especially naman siya shoutout ko yung aking mag-ama doon, diba, sa Pilipinas. Ayun. So, good morning everyone. Ayun. Kay Rachel Cordero, sa aking pinsan, sa aking mga mag-anakan, sa lahat ng mga may dugong nananalaytay sa aking katawang lupa, mega love shoutout sa inyong lahat. Dinamay na talaga yun. Thank you, Closa Rama. Ayan. So, mega love shoutout din sa Dihuan family, sa Digala family, sa aking mga friend, lahat-lahat. Ayun dito sa FB. Alam ko may mga YT din naman kahit na-upload ko ito sa aking. Sa mga walang YT na na-upload ko ito sa aking, na ipopost ko sa aking Facebook account. At alam ko mababa nyo. Sa aking sister na nandito ngayon sa Saudi, sa Medina, dyan lang sa kabilang kanto. Mega love shout out. Sa aking pamangkin din na nasa kabilang kanto. Ayun si Mardel Cubina. At syempre kay Rodenas Rosemary. So ang dami-dami dila dito. Mega love shout out pala sa aking ninang Elsa Bisonia dyan sa Kuwait. Hello ninang, good morning. At sa aking ayun nga sa aking mga katropa. Grabe, may mga katropa talaga. Ayan. So guys, marami tayong ngayon, ano bang pwede natin pag-usapan? Open topics tayo guys. So dito sa may gustong humamon sa akin dyan para magpa-challenge, ayun. Kailangan yung lang, kakaya ko. Gagawin ko ng free, walang bayad para meron akong mapapatunayan sa aking sarili. Charot. Charot. Kailang. Bugtaw iyay. Kailangan ko to. Tawagan ko ito.
Dubai to eh. Oh, may katawagan si Inday. Busy. Busy ang Inday. Ilis tayo sa YT. When you are with me, I feel I am cursed. Maingay, no? Maingay. Mga alaga ko, tingnan mo. Tawag sila sa mami niya. Mami! Yun. Oh, since na naka-LS na naman ako, kung nga pala may nakalimutan ako. Mega love shout out sa aking hipag na si Christina Abila. Manang happy birthday, Christina Abila. Ayun. Today is January 20 na at birthday niya. Happy birthday kay Christina Abila. Ayun. MBTC. God bless. Ingat ka palagi dyan sa Kuwait. Ayun, yung account niya po is Christina Abila. G. Abila. Ayan. Yun. Happy birthday nga pala. Buti na ko dito sa FB. Happy birthday. Ayun. Happy birthday, Manang G. Ayun. Birthday niya pala ngayon. So, diba? So, ayan. Sa mga gusto mag-greet din sa kanya, you're free. Sending greetings to my hipag. Ayan, happy birthday. Happy birthday, Manang. Hindi ka kasi alam ko busy ka. At least pagising mo, mabasa mo yan, di ba? Mabasa mo yan, na in-rate kita. Ayan. Sino pa ba? Ay, naku, kung naman, umiiyak. Na-mute ko po kanina kasi may umiiyak na bata. Hindi pwedeng umiiyak dito. Ayan. Ko nandito mga ako sa kwarto ko, maririnig pa talaga yun. Sunit. Kailan bang maging wakas ang pag-ibig? Bukas kaya. Wala ka na. Oh my goodness. That's na inirasyon. Tawa din siya sa tikalon. Hindi man mawang. Tamo to. Oo, ninang. May kadlawan. Nako, my dad. Di yan inupansin. Hindi kasi nagtatawanan kami guys kasi meron akong na-shared post dito sa aking Facebook account na ito, hindi ko alam kung nakita. Ito, pamilyar kayo dito. Ayan. Yeah. Tawa ako ng tawa dyan kasi na-share ko nga kasi naranasan namin yan yung natumba kami tapos parang walang nangyari. Ayan. Sa motor. Pinsan ko, hello. Kasi nung time kasi nung bumili kami ng kakauwi ko din dati. Matagal na yon. Isa pa lang yung anak ko noon. Yung dalawa na eh. Kasi noon guys, nag-usap kami magpinsan, pumunta kami ng palengke. Nagmotor bali ako, nagdala ng single din namin. Kasama ko yung pinsan ko. Hoy, sweetie.
Hari nako. Hari nako diri. Nag-live ko. Nag-live ko. Kay di busy. Yun. So, di kasi ako busy. Kiss. Hina mo kasi. Wait lang dahil. Pasa ko sa imong live ko. Kaka-ano ko lang, kaka-live ko lang. Pero nag ano kanina, nag-stop. Ayan. Ang ingay talaga niya. So, Ele baby ko. Beko. Ganyan gitu dyan. Oo, maning kamot ha. Ano ba yan? Bigyan kita ng... Bakit? Ayan. Add monitoring. Ele Beko. Nagkalab shoutout sa'yo. Be, maning kamot ganita. Kay, alam mo na. Maning kamot maning na oras. Ito ba yung ano, amo na yung pangalan ng ano mo? Ng YT mo? Amo ta kay. Ayun. Ay. Salamat Sweetie Dance Vlog. Tay lang. Hi din, okay. Ano hanta ka o jacket? Salamat sa patusok. Salamat sa tusok-tusok mo. Aguy. Oo, maning kamot ta. So, mega love shout out. Mega love. Mga isang oras pa lang naman din. Pero kay magalauna naman siguro pindi na karon kung saan mapatay ang akon nga net. La pa. Nag-stop. Ikaw. Nag-stop ko, di ba nagpuli ko to 2020. Nagpuli ko tapos wala ko nag-open ha. Siguro 8 months. Yun, dapat 1 month. Ako wala, nag-stop ko. Sige lang maling kamot ko, mabawi ko na naman. Congrats. Sweldo ka na?
Sweldo ka na? Pautang, be. Di ba tong ginapasahan mo ka, hindi ko maka-open kay naguba tong cellphone ko. Tapos, sige lang magsahod man na. May ano ka, may GC ka? May admin ka? Wala pa. Pero may admin ka na? May admin ka ba? Then may admin ka? Hindi ka. May ara ko gusto mo, super sila, YGA family ko. Maka LS, mag-frame ka every week. Super legit. Walang daya. Sila gani nagabulig sa akon. Sila gabulig sa akon din. PM mo lang ko kung gusto mo kay may siya kay every week may frame ka. Tapos tawag dito? Okay. Amo lang. Ako abi kay din hindi ko na sila pwede bayaan kay sila ginang sa ako ni gatabang. Ako gani subong gailis man ko gaano man ko sa ila. Ga sabay. Isa lang man wala ko may ginasali-salihan nga iban sila lang. Gamay pa lang Gamay pa lang. I-watch bala ko para patapos. Charot. Baka naman gusto mo akong what. Nag-stop abli ko. Dati may, dapat dako na to siguro dati. Wala akong mangin check. Kaya pagpuli ko sa Pinas, wala na ako maka-open. Masyado kay ang net. Tapos, di ba, pa to. Tapos, pagbalik ko dire, natuluan pag ang cellphone ko sang orange. Nagahanghang sus na tamad ako magsagad ka. Ngihulat ko na makabakal ko. So, pagbalik ko na back to zero na ko. Naka 1 year naman dapat naka 1 year bago maano ka na kay bawiun man na. Naka 1 year ko lagi. Sige lang oy. Wala mang problema. Lang. Hindi man tawag din. Dati abi grabe gito ka crisis. Salamat sa mo dalaw. Sige lang kung ka may oras ko mag-LS ka makadto lang ako. Hindi ba ta nga duhahaw? Hindi lang ba? Tanawan ko ba? Excuse me. Gani kaluyaan kabay pa. Gani mamuni-muni gini ko ata. Ginabuligan man ko abi. 17. So 1.76 ka. Taka hindi pa pala tayo Hara na. Ayan, pati bell mo ginano ko, ipindot ko. Ayan. Ayan. Muna na siya. Alis ba na? Ano oras? Ano oras yet? Ano oras yet, kas?
Ano oras? Mga ano oras ka? Ay, ito. Sige, maano ko kay tayo mabinagaluto ko eh. Pero sige lang, i-anan ko lang. I-panapan ko makadalaw ko. Nanaw ko sa ilis mo. Oo, kay 11 or 12. So, to 11. Ayan. Luto. Sige lang. Sige lang, makasweldo ka, makapalit kag bago. Oh, makapalit ka bago. Ayan. Nanaw ta ka diri kay para hindi ka mataktak sa akon. Kailangan tanawon ta na yung video mo. Kay ginano ta ka. Para sa hindi ka mataktak. Hindi mo mataktak sa imo na naman. Di ba? Kung dati gapasa ka sa akon, ni kumano kay wala gid. Guba ang cellphone ko. Hindi ko maka-open, hindi ko. Sayang lang ba. Tapos subong stricto naging kayo si Lolo. Pati ka stricto. Hello, Klase Roma. Thank you. Thank you again. Salamat sa apat na tamsak mga idol. Palit og bag-o, oy. Muni na ka. Palit nagbag-o. Charge ko lang eh. Okay, lugay na tawag na. Ano? Talent. Oh, grabe lamig-lamig da sa ano, di ba sa Dubai ka, Abu Dhabi. Klazi Rama. Hey guys. Subang lamig.
Sobra talaga kalamig. Ingay. So guys, i-mute ko muna kasi baka biglang may umiyak na naman. Wait lang. Ingay pa naman ang mga ano dito. Wait lang.
sa diamond. Hello. We'll fly to my eyes, my sacrifice. To say hello